Pinakakasuhan naman na ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Ombudsman ang tatlong contractor na sakot umano sa maanomalyang flood control projects sa Bulacan. Sa inihaing fraud audit report ng Commission on Audit o COA at DPWH, tinukoy ang tatlong contractor na Wawao Builders, St. Timothy Construction Corporation at Syms Construction Trading. Ang nasabing fraud report ang magiging batayan ng Ombudsman sa pagsampa ng kaso laban